Pinabak ming batusoy. Palitang kitang talang tamo. Apil de masanting kairin. Meron ba itong mere? Pasabsan na po ay. Yun ba?
Katana, katana. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ako na ang lahat ng mga gamit ko. Maghihintay na lang tayo sa proseso. Ed, Bakit? bago ka umalis, pwede ko ba malaman? Bakit ka naghanap ng iba? Para ano ba? Dahil basta wala tayong anak? Ano pa bang punto ng pag-usapan natin ito? Sana naghanap ka ng ipapalit sa akin, yung matinong babae. Yung higit pa sa akin. Yung mas matapat pa kaysa sa akin. Yung mas mabuti pa kaysa sa akin. Bakit kailangan mong pumatong sa isang babaeng katulad ni Aileen? Bakit? Ano ba si Aileen na? Nakahigit siya sa'yo dahil kaya niyang ibigay sa akin ang hindi mo kayang ibigay. Alin? Ang anak? Oo, buntis si Aileen. Magkakaanak ka. Mararanasan ko na kung paano maging isang ama. Bago man lang ako mawala sa mundo ito, mararanasan kong maging isang ama. Hindi mo anak ang anak ni Aileen. Hindi ikaw ang ama ng ipinagbubuntis niya. Ano? Niloloko ka ng babae mo. Hindi ka magkakaanak. Kahit sino pang babaeng patulan mo, hindi ka magkakaanak. Bakit hindi? Dahil baog ka, naririnig mo? Sa ating dalawa, ikaw ang baog, hindi ako. Ano? Natakot akong isipin mong inutil ka. Natakot akong kondinahin mo ang sarili mo at isipin mong ikaw may pagkukulang sa ating dalawa. Kaya kinausap ko noon si Diana, sabihin niya, ako ang may diferensya. Lawyer? Pinotektahan kita sa hinagpis na maaari mong maranasan. Ginawa ko ang lahat para hindi mo maramdaman na dahil lamang sa isang pagkukulang, hindi ka na magiging sapat sa akin at sa ating pamilya. Kaya inako ko ang kahinaang dudurog sa pagkatao mo.
Bigyan mo karya po yan ng soy. Balang tinulam. Sige. Ano pa ikan ikapoy? Ding sa bumo. Mapipay ah. Yun na. May photo. Mana pa eh. Kapan mo po eh. Lord, thank you for your blessing. Kaya.